may additional tayo kahapon. So, bali apat na po lahat-lahat. Di ba yung unang sinabi ko kahapon, 3 lang, pero may additional tayo from Nueva Era. Sa ngayon, wala kaming data sa ongoing, pero most of those 33 na kasi yung cases natin. Most of those 33 except for the 4 deaths ay in stable condition naman. And yung mga iba recovered na. Mostly farmers. Farmers yung mga cases natin. Yes, nagbibigay kami sa mga municipal health offices, especially noong kasagsagan ng bagyo. Initially, yun sana is prophylaxis for the frontliners. But then, syempre medyo may mga cases na tayo kahit hindi frontliners. So, ang ginawa ng ating mga RHUs, nag-advocacy sila, lecture sila for awareness against this leptospirosis infection.